San sa Bicol to, pre? San sa Bicol? Roas? Ilang oras biyahe? 15 hours. 15 hours. Pero kung hindi pa kami umikot doon sa Cavite, dito. Oo. Pasan niyo sa akin. Pasan niyo sa akin. Pasan niyo sa akin. Pasan niyo sa akin. Balik. Ayan. Sige. Masente po. Diretso lang, sir. Lumagad ya. So, sir, ang gagawin natin dito, i-double check natin yung ginawa. So, since nirefresh siya, at meron kayong concern. Ayun, ano to, naka-bore up? Hindi ko. Stock lang. Stock siya, pero pitch bike. So, na-refresh na to. Ang concern ni customer, dinayo niya hanggang dito sa Quezon City from Bicol pa. Ano nga yung mga concern mo, sir? Ano yung mga concern mo dito? Yung init ng makina mismo. Tapos, yung sa head ko. maingay. Maingay yung head. Mabilis uminit yung makina. Check muna natin. Na. Dale, meron. Pakinggan mo. Pakinggan mo. May parang piston slap. Ayun, oh. Ayun. Nagsabi na for racing lang yan yung black ring. Okay din naman yan. Basta maayos yung pagkakagawa. Nasa gumagawa pa rin yan. Black lang? Or what? Ilalim. Usually kasi pagka malakas yung mga ganyang piston slap, nanggagaling yan sa connecting rod. Pero mas sigurado kung mabubuksan natin. Nakapapa-double check natin yung boss. Ito guys, nakakalas na natin yung bandang head. Ayan, na-observe na to. So, hingin na lang natin yung observation ng nagbukas si Kuya Jim. Okay. Kuya, anong na-obserbahan mo dito sa head? Kanina? I-resim ko na lang yan. Bakit? May konting tunog-tunog lang. Saka wala siyang yung dito. Wala sa timing siya eh. Wala sa timing? Oo, kulang na. Ilang dot? Isang ngipin lang ang wala. 16 parang naging carb. Mali yung pagkaka-timing. Tapos yung isa dito, yung dalawang dowel, wala siya. Walang dowel, dalawa. Okay. Ngayon, Nalate ako eh. natin yan yung may tama yung Conrad pag nabaklas Eto. yung black. Oo. Nalate ako guys. Nagre-rem up tayo dun. Nasimulan na to. Pero goods lang dahil sa head pa lang naman nagbubukas at nakuha natin agad yung details. So dito, ito yung nilagay na black pitch bike na 62. Stock lang? Oo, 62mm stock size. Ayan. Iba kasi yung tulog kanina na ito. Meron? Wala? Wala naman tama. Wala naman. So, pwede natin gamitin pa rin to. Since nandito na rin, ang ginagawa natin ngayon is i-double check yung mga ginawa from previous refresh niya. Piston, papalitan na yan. Ayo, alon. Piston pin, palitin sir. Ito yung mga hindi na-check minsan kasi pag nagpapa-refresh tayo. So, dito sa atin, pag nag-refresh tayo, 1 by 1 yan lahat ng mga kailangan i-check. Yan kuya, kamusta? Ito ang makakapagsabi nito. Pa-double check natin kayo. Pa-double check natin. Yan, mamaya yung judgment kung saan kailangan talaga. Kailangan biyakin o hindi. Yan tayo mag-initial check. Yan. Okay naman? Okay naman. Wala namang makina hindi umiinit eh. Hindi, iba kasi yung Pero may ingay siya boss.
Iba yung ito na rin yung ingay eh. Yan yung naririnig namin, boss. Piston slap niyan. Meron talaga kanina. Pakita natin nung nalinis. Yung journal. Pero okay pa yan ibalik. Babalik eh. Tapon nga. Nakita natin dito na papalitan kasi ni-refresh to, di ba? Kumbaga yung mga nakita ni Kuya Jim, kinorek lang din niya. Tinanggalit yung ano. Correct lang din. So, checking na lang tayo ulit. Ilang buwan na to? 1 week. Use. 1 week use. 1 week use. Based on my observation, tumatama ang piston dito sa block. Hindi pantay. Yung ano ba? Hindi pantay. Hindi pantay. Ay, hindi ito yung piston niya. Yan, sa ano, doon sa stock na block, hindi yan pumapasok. Iba ang sukot. Yan, may konting ano siya, hampas. Kita ba yan? Oo. Yung goal. Ito. Yung part na to. Ay, oo. May hampas. Kita nga. Ewan ko lang kita sa video. Hirap. Itong side play, normal na meron. Pero 40 yan, boss. ilan? 40. Pasok pa rin. Pasok pa rin, di ba? At standard pa rin. Ano naman? Side play, meron. Side play. 50 ang pumasok. Hindi na. Filler gauge. Okay lang. Di ba? Dapat na yan. Question. Ay. Meron. Dito pa. May ganit, boss? Ha? Nabuksan na ba itong makina? Hindi pa po. Hindi pa? Tap lang. Ayun, meron. Ayan, mulat dito. Sinat ko rin po siya eh. Kaya nagasgas yung block dahil ito disalay yung ano. May part na may matigas oh. Kala ko yung side pa wala. Pero pag pinabalik ko dito, ayan. May ganit. May ganit. Kuha mo. Damahin mo. Meron siyang isang bearing na kumakalang. Ito. Ayan. Si customer na yung ano, pumipihit na nararamdaman niya rin. Pagkaka-refresh, konting correction lang naman. Ang pinaka naging problem lang, hindi lang na-check tong part na to during refresh. Yung ano, yung connecting rod lang naman ang side play. Standard, pero pag ginanon mo, kanina, pansinayin kanina. May sabit niya talaga. Tawag na natin. Oo. Hey, may sample pa talaga. Eh, ano na yan? Salang na yan dito? Comparison. Sige. Hoy, ano eh? Takan? Uy! Ay, ito! Nakakari ka dyan! Ako pa, ha? Yan kasi aso. Oh, di ba? Wala. Smooth. Ikaw mag-feel. Ikaw pipihit. Suwatan ka. Yung sabit. Bigyan mo ng force ng left and right. Kung may sabit. Tapos i-compare mo ron sa makina mo. Kumpara mo dun. Dito, pumihit ka naman. Pati yung side play, boss, ang layo. Pati yung side play. Walang problema sa ito. Dito, walang problema. Yung ano sa kanya yung ganit. Oo. Trust naman. Anong feeling? Iba talaga. Walang ganit. Maganit. Ko lang yan. Parang release. Ito may langis pa to, boss. Yan, tagal lang yan. November pa yun. Ayun nga. Parang Ayan, pagpiling mo, ayan, ayan. kurok, kumahagan pa eh. Krok-krok. Oo, sa pakiramdam, kurok. Ano? Desisyon. Saan ang decision dun, boss? Palit connecting rod. Palit connecting rod, ayan. Ibababa na to guys para mabuo na. Palit connecting rod. So, yun. Balikan natin yan mamaya pagka naibaba na. At ma-check mo yung mismong connecting rod. Ayan, nabiyak na. Kabilaan. Asa na yung ano? Yeah, yung sigunyal, oh.
Ayun oh. May stop agad eh no. Ayo nga. Ikaw mag-add. Adumin niya lang kamay mo. Ano gawin mo? Papil nga ako boss. Bigyan mo ng force down para up. Masakit na. Ayo. Ay gusto mo tanggalin natin? Parang nakalso-kalso no. Ayan, kalasin na lang natin para makita mo. Makita lang natin. Malak ready talaga. Bakit? Hindi rin obra. Loob ng makina yan. Ay, oo. Hindi rin talaga pwede. Aribaba na yan. Ay, oo. Saan ba yung galing? Sa block na una. Yung unang block? Talagang dito pala. Dapat parang kala mo grinding compound eh. Hindi talaga obra. Kailangan talaga biyakin. Okay. Yan na. Ayan. The moment of truth. Magkakalasan to eh. Tatalunan yun boss. Sara natin, nahanapin. Siyempre nandito eh. May guhit ng ano, side play. Oo. Kayod. Kita. Yung andito, dito. Oh, yan. Oh, di ba malalim? Opo. Tapos ito, yun oh, mintab na. Oo nga. Pintab na. Mas lalo yan. Ito, yun oh. Yun oh. Tapo na to. Wala na yan. Connecting rod na yan. Boss, ito na yung engine niya. Yan na yan. Buo na. Yun no. So ito na yung engine isa. Okay na? Sige. Uy, yung smooth. Connecting rod natin na ginamit pa ito. Forge. Mas pinatibay. Alright, buuhan na. All good na kaagad. Tahimik. Ayos. Okay na to guys. Medyo limitado lang yung video na napapakita natin. Dahil nga, hindi tayo makapag-video ng tuloy-tuloy. Meron tayong mga nire-remap. Pero all goods na to at nakita nyo naman yung mga detalye nung ginawa. Kumbaga kung saan ang galing yung problema, kung bakit siya maingay or umiinit ng mabilis, mga ganong part. So ito all good na. Galing pa ng Bicol, babalik pa to ng Bicol, magra-ride na lang siya. Kanina, nakasakay sa L3, ngayon pabalik siya ng probinsya, magmomotor lang. Ayan, all good na yan. Sisiguraduhin natin okay na okay. Uwi na. Oh, uwing masaya. 1, 2, 3, 4. Okay, picture taking pa. 1, 2, 3, 4, 5. Gawin sa mga. Ayos na, hindi na, kaya nyo na yan. Sa uwi.